Ay, payong ko, baka bigla magkuran. Itong bagong bago uniform hindi ko. Oh, baka lumabas si Brownie. Nasaan na si Brownie? Nandoon. Napalak naman doon. Halika na, nandiyan na si Pa. Lumabas na. Bye. Ano ba Sige, sa kayo ng cleaning Hindi material. ko may nakakalimutan ako lang. Tubig mo. Yung tubig mo, payong. Baka mawala yan alcohol mo dyan. Nagkakalay-kalay sa bag mo. Gigs! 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 Brownie! Ah! No, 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 no! No, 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 no. Hindi ka pwede lumabas. Papasok ka na naman sa school ng mga ate mo. Ha? Hindi pwede. Hindi pwede ang aso doon. Ha? Dito ka lang. Dito ka lang sa bahay. Ha? Brownie. Ano? Hindi ka nakasama, Brownie? Wala. May kuto si Brownie. May kuto si Brownie. Kinulong ka. Huwag mo kasi puntahan sila ate sa school. Tapos nag-iingay ka pa. Tapos hinihila mo sila. Bakit? Nainip ka na? Nainip ka na? Ha? Nainip ka? Gusto mo na sila pauwiin, ha? Huwag ka na uulit nun, ha? Huwag mo uulitin yon, Brownie. Ha? Walang aso doon. Baby na mama. Ang baby na mama. You are now my hope. Mamaya ka na, ano nung kuko niya yung ano niya? Straight pa. Ang bitis niya ninda kan ikos pa garo rabbit din. Rabbit, pero tenga lang ang ibang iba. Ibo. Lucky, lucky. Cute na parang itong baby na to. Lucky, lucky. Wala. Well, makauting sila ba? Off daw ni Dekwan. Naiboy, mainit to noon. Mainit na. Kasi Wala na. Magplansya na tayo. Mainit na. Okay, go. Tulog na ang mga ate niya. Gising pa si John Bert. Paplansya si mama. Huwag ka magulo, ha? Kusog ka. Nainit tuloy ang kamay ni mama. Dyan, sa plancha. Bilas ka. Pero mainit na siya ata ng konti. Huwag mo na. Tama ka magpasok. Na yan. Plancha. Tama. Mama, magaling ka lang inom ng tubig yan na gansya. Opo, kasi steamer siya na. Kailangan siya ng tubig. Ni- Wala siyang tubig na pasisira siya. Binibayin mama yung tubig. Okay. Kaya nakakuran siya uso.
madali ito kasi kaysa yung plancha niya. Sira. Hindi sira. Yung dati nating plancha, minsan nasusunog nila ate yung pinaplancha. Ito may ingat ka lang na hindi mapasok ng mainit na steam. Ano, yan, na lumalabas din sa Sabi ba? later na. Oops! Wala, nainit naman masok. Okay lang yan. Bakit? Usok lang yan ha. Kung bilang nabasag yan kasi singit yan. Usok lang yan. Hindi ito ako nagpa-plancha kasi sinasaksak ko doon sa ABR. Hindi pwedeng walang ABR. Nabimaba in a wire. Grabe na. Kasi ko, pinapawisin mo gabi yung hungry. Ang sabi ng hungry. Yung panungkit anak, ilagay mo doon. Oh. Ang sabi ng hungry. Dito na lang. Grabe init. Para maano siya ng electric fan. Tulog na yung mga ate namin. Hindi na mga natin anak sila mo. ipakita. Mga anak mo. Mga anak ko po. Mga anak mo. Mga kapatid yung mga kapatid mo. Mga yes mo si mama. I love you, baby. I love you, Bornox. Ba't hindi ka pa natutulog na? Medyo na. Antok ko eh. Wala ilan po. Pero mamaya makatulog na lang ako. Ngayon magtantok ko. Makabalik ko na. Mamaya. Ayan. May isa na makulit. May isa na makulit. Mas nadadalian ako gamitin ang ganitong plancha. Tsaka iwas sunog. So, iwas sunog. Nadala ako nung nakaraang nung nagplancha yung nanay ko, nasunog niya yung uniform niya. Kaya mas okay itong steamer na plancha sa amin. Kulit. Ayan. Madali lang ang ganitong Madali siya. Pero yung mga ibang plancha ang tagal. Tagal pa rin. hindi naman. Madali lang naman yung kaso medyo hassle pag Ito yung minsan yung puti Ma? kukulayan ay Kuhay, nalalagyan ng mama. itim. Mga ginamit mama ibang dry dyan sa may washing machine. Tapos, ipapainit dapat nagamit ito. Ito na dapat yung mga gamitin pang init para tutuyo. Oh, ang plancha ito. Oo, nakakatulong siya para matuyo. Ayan. Kasi mainit siya. Pero, Inaano ko lang na ma-plancha na kasi kasi hindi na ako Mama. plancha. kung lalaki-laki na ako, masira ata ito. Pag laki-laki. Bakit kasi? Masira siya. Kapag malaki ka na, sira na ito. Eh, bili ulit tayo ng bago. Kasi kailangan to ng mga ate para sa uniform. Bakit sila natin bibili din pag laki nila? Para matipid. Pero dapat Pag may harap. laki nila, pag may sarili na rin silang buhay, di bahay, kailangan ng gamit. Ganito. Mabilis lang naman matanggal yung gusto.
Dito ba dito? Dito, mama. Mama, dito. Opo, anak. Wait lang. Kasi inaayos ko pa dito sa area na ito. Nalo ko talaga yung bibig. Yung mga plates nila naayos din naman. Mama, nalo ko may bibig kong nagbutog talaga. Nabutog na talaga siya. Okay. Pero sa mama yun, bro, nakasipa yung mama yun ang naras sa may bibig ko. Nakasipa yun. Kaya, hindi. Hindi, nasa na yun? Hinak. Yung, nasama na yun sa hak. Hinak. Hindi. Eh, di nasa Delete ko lang yan. Dinid mo? Ay, hindi ko man yan. Pero andyan pa yung sa mga video. Bakit alis mo? Hindi ko lang yan upload. Pero yung butog yung bibig ko, parang nagatuyo na talaga siya. Tumutuyo na yung bibig ko. Okay. Tapos na itong isa, yung isa ulit. Mag-refill ako ng tubig kasi konti. Mama, pag may lang tubig dito. Mama, pag may Galing tubig natin dito. Sa ano. Parang Hindi mahal. yan tubig na, ano lang siya, medyo, ano pa siya kasi, bago yan laba, dinryer ko lang. Oo, nagusog na lang. Actually. Kasi yung akin ko, parang Wait siyang lang, masa. huwag mo kasi, ano. Parang siyang masa tayo dito eh. Nabasa siya Oo, dito. bagong dryer lang yan ha. Okay, bagay bro. Mamaya, bukas tuyo na yan kasi natatamaan siya ng hangin ng electric fan. May tubig ba yan? Meron pa siya sa tubig. Pero, Wait lang, hindi pa kasi mainit. Huwag mo na ganun. hindi. Yung saksakan niya kaya. Hindi, pag hindi pa mainit, hindi pa siya magkaano. Oh, ayan, mainit na siya. Okay, siya. Ang rasan siya nag-iba. Mag-quiet lang naman na. Hindi pa siya gaano mainit. Pero ba, dagdag mo daw yung tubig na yan. Opo, dadagdagan ko yung tubig kasi may isa pa akong tubig. Asa na yan, naanak yung yung hanger na may ipit. Walang ipit. Doon po sa labas, pailawan mo doon sa may ano. Yun yung mga maliit yung hangin. Yung kay Ate Gia, hindi naman na ano kasi hindi siya nag-school. Kanina, kasi may sipon siya at ubo. Bawal pumasok yung may sipon at ubo. Ito nga mamahangin na. Kaya tatlo lang yung uniform, ito ang sako. May isa na makulit. Makulit at magulo. Dagdagan ko yung water. Water. Huwag mo kailan yan, mainit pa yan ha. Baka mahulog, mabasag na. Anong ginawa mo dun sa camera? Ginulo-gulo mo na yun. Laro ka lang. Hindi ka tuloy. Naglaro ka. Sa gidya. Behave. Okay? Sa cellphone ka na naman. Later na. Tsaka gabi na anak, huwag na muna, okay? Kasi masisira lalo yung mata mo. Sira na nga yung mata mo, malas lalo yan masisira. Thank you. Kasi hindi ka nagagalit pag sinasabi kong stop na sa cellphone. Ganun yung mabait na bata. Masunuring anak. Wait lang. Wait lang. Hindi pa siya mainit. Okay. Hindi pa siya mainit kasi kaya hindi pa siya mag-ano. Okay. Mabilis lang yan uminit. Mga 1 minute lang to. Okay na. Wait lang. Painit-initin pa natin konti. Maghilamos ka na doon. Kasi oily na yung face mo.
Ay, sorry. Nagtatagyawat ka na. Nagtatagyawat ka na. Hilamusan mo na yung mukha mo doon. Tanggalin mo yung eyeglasses mo. Okay. Hilamusan mo yung mukha mo.